Sa higit 10,000 senior citizen ng Arayat, Pampanga, kalahating porsyento lamang daw ang bukas sa ideya na tumanggap ng bakuna kontra COVID-19. Nauunawaan naman umano ito ng local IATF at sinabing hindi sapilitan ng pagtanggap ng bakuna. Subalit nilinaw rin nilang ito ang pinakamabisang solusyon upang maiwasan ang pagkahawa at makahawa ng coronavirus. Sa kasalukuyan, 123 na ang kumpirmadong kaso ng COVID sa bayan. 109 ang gumaling na, 7 ang namatay at 7 rin ang active cases. Dahil iyon, makakapagpahaba ng buhay nila. Higit sa lahat, matutulungan natin yung ekonomiya ng ating bansa. Halos karamihan sa mga nakatatandang sektor ng bayan ay mga babae. Kaya naman kasabay ng selebrasyon ng pandaigdigang Araw ng mga Kababaihan, namahagi ang Senior Citizen Welfare Program ng Provincial Government na alagang nanay ng gatas, diaper at cash assistance. Unang nabahagian ang mga 95 years old and above mula sa Barangay Gatiyawin at San Juan, Banyo. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang samahan ng mga senior citizen ng Arayat. Sa ilalim ng Provincial Ordinance No. 683, bawat senior na nakatungtong ng 75 taong gulang ay makatatanggap ng 100,000 pesos. Maliban sa tulong sa nakatatanda, nakalatag rin ang iba't ibang livelihood training programs tulad ng homemade food processing at soap making para sa mga kababaihan. Maiangat natin yung mga kababaihan, yung pangkabuhayan, yung maturuan po sila kung paano maghanap buhay. Higit 30,000 na kababaihan mula sa Arayat ang target na mabigyan na mapagkakakitaan bago matapos ang taon. Rainiel Pawid, CLTV News.